Kung anong sasabihin ni Noli de Gastro na sinasabi niya magaling siya, may sagot ako. Unang-una, hindi siya magaling. Dahil inutil nga siyang Vice President, wala nga siya napagawa. Dalawang araw ang lumipas, si Robin Padilla, Arnel Ignacio, kasama yung mga dating empleyado ng Abaya CBN doon sa Department of Labor pumunta binaboy si Willer Villami. Eh. Umiyak man siya ng umiyak para uh, Ang purpose lang ni talaga ni Willer eh, matulungan ang mga tao. Jason sa At saka si to si Melchanko, ginawang parang ibis lang. Tama yung sabi ni Marcolita eh. Kayo pa ang tumubo ng lugaw. Ito nga baya na ito. Alam mo to, mga ungas itong nga baya na ito eh. Hari ng pulpul yan. Walang mga ito. Alam mo naman ang Abaya CBN, sobrang kadaming gimmick niyan. Napakalaking, kalak kal napakalaking mga kalukuhan ng mga yan. Hindi totoo ang mga sinasabi niyan. Tignan mo, si Noli de Castro, nag -Vice president yan. Ano ang nagawa niya sa Mindoro? Wala. Nga nga. Nga nga ang Mindoro. Walang ginawang matinuyan sa Mindoro. Yan si Noli de Castro. Gusto niya, ipasan eh, niyo pa ang video sa kanya. Eh. kami. Eh. Sigurado, talo agad siya. Ang unang tanong ko sa kanya, ano ba ang nagawa mo no nanungkulang nanungkulan ka vice president? 'Di ba wala? Tingga ka nga lang doon eh, nakatayo ka nga lang kasi nga wala ka, inútil ka, wala kang magandang ginawa sa bansang Pilipinas. Buti pa nga si Duterte, maraming nagawa. Patunayan ko man sa kanya na maraming nagawa si Duterte sa passport pa nga lang, sa seamen book. Dati ang passport 5 years. Dati ang seaman book, 5 years. Ngayon, 10 years. O, kita mo? O, yan pangalang sa bagay na yan. Simpleng-simpleng, pero kayang-kayang gawin ni Tatay Digong. Ang dami ng dumaang presidente sa Pilipinas na kainutilan lang ang mga pinagagawa. Puro pagnanakaw ang mga pinagagawa. O, kita mo? Ngayon, patunayan natin sa kanila na si Duterte lang ang matino. Mula nung time ni Cory hanggang pag dumating kay Tatay Digong siya lang ang matino na presidente wala nang iba pag sinabi niya ginagawa niya o oh, tinamang OFW na binigyan lang niya ng isang linggo para makauwi ang dapat birahin talaga dyan yung abaya si Bihin kasi si Raulo yan yan ang sumisira sa tutulang sa diskarti sa bansang Pilipinas ang Abaya CBN yan walang ginawa yan kung hindi magawa ng fake news yung mga reporter niyan ang kagaya ni Karin Davila ano ang ginawa? ang ginawa ng kagaya ni Karin Davila puro lang paggawa ng fake news na naman silang ginagawa sa bayan pag-iingay lang pag-iingay ang ginawa ng mga, ni Karin Davila kasi sa totoo lang po hindi yan kapanipaniwala yung ungas ng babae na yan. Agree si Jim Tutor. Kasi po sa tutulang, sa panahon ngayon, ang talagang mabigat na kalaban natin dyan, yung mystery media. Nakagaya nila ng Abaya CB na yan. Kagaya nila di Castro, Karin Davila. Sa tutulang, yan ang mabigat nating kalaban dyan eh. Pero dapat naman, nanonood din sila sa mga barat natin. Kasi ako, pinanonood ko yan. Kasi kinaka-counter ko yan. Eh. Kung anong sinabi niyan, may sagot ako. Kung anong sasabihin ni Noli de Castro na sinasabi niya magaling siya, may sagot ako. Unang-una, hindi siya magaling. Dahil inutil nga siyang vice president, wala nga siya napagawa. Alam mo, kaya ako nasabing inutil na vice president yan, si Noli de Castro. Wala, yung time niya sa pag ang korupsyon, malupit eh. Malupit. Ang korupsyon yung time ni de Castro. Wala man siya nagawa sa pag-ibig. Ano nagawa niya? Ang pinakamabigat sa lahat ng kalaban, yang mainstream media ng akakagaya ng Abaya CBN. Tingnan mo si professor ng De La Salle University. Yan yata yung marketing director nila. Ang sabi niya, ah, talo daw si Duterte. Kako, ang lakas naman ng loob nitong ungas na ito. Paano matatalo si Duterte? na sila nga ang dihado dahil nakasalang ang kanilang prangkisa sa kongres sa totoo lang po, masyado silang magaling magsalita masyado silang magaling magsaywar eh kaya lang, ang sinasaywar nila napakaraming vlogger ng nagdidipinsa sa ipangulong eh, Duterte na hindi nila kaya sagutin na mahihirapan sila may mga banat sila automatic nag naglalay ako kasi hindi ako hindi ako panatag ayaw ko nang nadidihado nakita mo na lang yung patalastas ni Robin Padilla at sa kani Tatay Digong hindi nila iniri pero ang iniri ang kay Trillianis o kita mo so ngayon ang tanong ang tanong bakit sila nagkukumahog na mabigyan ng prangkisa. Eh bakit po? Isa lang po ang sagot dyan. Ang sagot po dyan, kaya gustong gusto nila mabigyan uli ng prangkisa para magpatuloy ang kanilang kawalang Para magpatuloy ang kanilang katarantaduhan. Para magpatuloy ang makademonyo nilang gawain nitong Abaya CBN. Sa totoo lang, ang artista na nandyan, hinawalang hiya nila eh. Alam mo, sa totoo lang, ang napakagaling talaga na naninindigan sa kanya sinasabi, si Robin Padilla. Si Robin Padilla, ang gusto niya, na naman, masilip man lang yung maliliit, yung nasa ibaba, para may magandang makap, makasweldo na maayos at makapagbigay ng ayuda rin sa family ng mga nagtatrabaho dyan sa Abaya CBN. Tignan mo nga ang ginawa nila hanggang ngayon, hindi pa rin nila binibigyan ng bayad ang nanalo na sa korte yan. Yung cameraman. Marami pa dyan. Kasi nga sila, ang inuuna nila, ang mga artista na mga kagaya nila, Coco, Kim Cho, sila, Kabayo. Sino yung Kabayo? Si Kabayong Bakla. Ito si Vice Ganda. Iyan yan. Kung pumorma, akala mo. Tama din si Kibuloy eh, sa kanyang sinasabi. Huwag kang magmayabang. Maging patas ka lang. Maging totoo ka lang. Siya na bigyan ng pabor na magkaroon ng kuwan sa Abaya CBN. Pero kung magyabang, kung manglait ng tao, awa, wagas. Sa totoo lang po. Kasi nga, ang mga birada nila sa totoo lang, hindi katanggap-tanggap sa taong bayan yung pagnanakaw nila sa taong bayan, hindi ka tanggap, tanggap tingnan mo nga naman kaya ngayon ano nangyayari? ano nangyayari ngayon? sa kasalang sila sa prangkisa pero napakinggan ko sa CNN, yung isang congressman na madami daw sila na magbibigay ng prangkisa sa Abaya CBN aba, ngayon pa lang bakbakan na natin sila dahil baka makalusot. Mahirap na 'pag nakasulo, nakalusot. unstoppable lalo 'yan. Lalo 'yan magyayabang yung abaya CBI na 'yan. Pag nakalusot. Kasi talaga sa totoo lang itong mga abaya CBI na ito hindi maganda ang mga ginagawa nila sa kapwa nila tao. Yung mga trabador nila, hindi maganda ang ginagawa nila sa kapwa tao. Kasi sila ay tunay na magnanakaw. Magnanakaw po 'yan kasi tingnan mo ang ibabayad mo na tax sa gobyerno mga 400 lang ang mahigit yata ang tax ang GMA 7 billion ang tax pati tax ginugulangan ang gobyerno alam mo pag binayad mo ang tax marami na pupuntahan yan puro ka demonyuhan ang mga pinagagawa ninyo sa taong bayan at kailanman ay puro wala hindi kayo makakalimutan sa kalukuhan ninyo lalo na si Nole Di Castro Akala mo may nagawa sa bayan nung Vice President siya, wala naman siya nagawa. Ang pag-uusapan natin ngayon itong mga kaso ng Abaya CBN sa labor sa Inilarsi. Sa labor po, yung maltreatment na kaso nila, mabut na ng isang daan ang kaso nila. Yung mga maliliit na empleyado na underpaid, tapos tinanggal nila. Hanggang ngayon, ay mayroon ng pinalabas ang korte Suprema, nananalo na yung tao, hindi pa rin binabayaran. Kaya po, grabe po ang kawalang hiyaan ng Abaya CBN. Sagad po sa buto talaga. Ang kawawang maliliit na tao, yun ang kanilang inapi. Yung mga walang kakayan, hirap na hirap sa buhay, umaasa lang sa sahod, yun po ang kanilang kinakawawa. Kaya po talaga, wala silang karapatan dyan sa prangkisa na yan. Dahil walang ibang nagbabata ng hirap kung hindi yung mga maliliit na tao na walang kakayahan. Hirap na hirap lumaban sa kanila. Kung hahayar pa ng abogado, tapos ngayon pagdating sa labor, malakas pa sa labor. Pero ngayon, nahina na sila dahil si Pierre na ang nakaupo. Dalawang araw ang lumipas, si Robin Padilla, Arnel Ignacio, kasama yung mga dating empleyado ng Abaya CBN doon sa Department of Labor pumunta. Kasi nga, sinamahan ni Robin Padilla, ni Arnel Ignacio, at saka ni Mocha yung mga dating empleyado ng Abaya CBN na hanggang ngayon hindi pa rin sila nababayaran. Kita mo, klarong-klaro, tapos sasabihin itong mga ulupong na senador, itong mga ulupong na senador, ha, tapos sasabihin nila na ang Abaya CBN malinis. Naknangkagang talaga, kung ganyan kayo, kung ganyan sila, papaano na? ang maliliit na tao na nagtatrabaho sa kanila. Binasa ko yung tax avoidance. Uh, Umiiwas sila sa pagbabayad ng tax sa gobyerno. Bilyon ang binabayaran ng GMA-7. Tapos sila ang binabayaran nila, mga 400 mahigit milyon lang na tax. O kita mong kalukuhan, sagad na sa buto ang kanilang katarantaduhan. Talagang praktisado na sila sa paggawa ng murumuro, sa paggawa ng masama. Hasler na hasler ang diskarte. Kung billion ang tax, mas malaki pa sila sa GMA. Kaya ang dapat babayaran na tax, billion. Ano ang ginagawa? Di ba? Avoidance of tax ang ginagawa. Napakarami. Maltreatment pa sa mga tao, sa mga empleyado. O kita mo. Sa totoo lang, kawawang kawawa ang empleyado. O kita mo. Hirap na hirap ang empleyado. Hindi makasagot ang empleyado. Paano dambuhalang kumpanya yan? Paano mo sasagutin kung dambuha lang kumpanya? Paano ka paano ka mag-hire ng mga kuan kasi ang sumasalubong na agad diyan. Sasabihin na agad sa iyo, i-discourage ka. Naku, wag ka lumaban niyan. Abaya abaya si niyan. Hindi ka mananalo diyan. Ganun na agad ang discouragement na abuti ng isang tao na lalaban sa Abaya si Bin. Tingnan mo si Willie Rebellame eh, kung gaano binaboy niyan. Binaboy si Willie Revillame. Eh. Umiyak man siya ng umiyak para ama, tulo, ang purpose lang ni talaga ni Willie Revillame, eh, matulungan ang mga tao. Jason sa at saka si Tosimilchangko, ginawang parang ipis lang. Tiniris sila. Ginawawa sila. Dinaan sila sa korte. Eh. Lower court, higher court, kasi yung higher court, yung supreme court. Ang lower court, yung mga regional trial court. Dinaan sila dyan. Katakot-takot. Hanggang sa si sila inanalo hanggang ngayon hindi pa rin sila binabayaran kaya kita mong kawalanghiyan ibig sabihin sa madaling salita sa kawalanghiyan pa wala na wala nang mapapala ang taong bayan how much more ang mga maliliit o ba diba? how much more ang mga maliliit kaya yung kameraman, kawawa yung mga maliliit na empleyado kawawa